Ito po ay pang-pito. Ikapitong palabas nila, expo nila dito sa Quezon City Memorial Circle. At ito ay nag-umpisa today, January 30, matatapos sa February 1. Ayan. At tara na, tingnan natin ito ngayon yung mga ganda, mga tanim, ang ganda sa opera. Yung mga plantito, punta na kayo dito. Wow, ganda ng mga tanim. Uy, mayroon ng variegated na ano? Variegated na na Angela, oh. Oh, wow. Mayroon ng variegated na Angela. Magkano po yung Angela po niyo, madam? Alin po dyan? Ito, Ito po. Angela. Angela ba yan? 18 po. Angela na, variegated na yan, oh. Oo, Angela ba yan? Angela. Angela po. Magkano po yan? 18 po. Kaya kung bawas yan. 18,000. Ang Ito, ano po ito? maliliit lang, no? Itong anong tanim po yan? Ay, dyan. Ito. Yan na. Philodendron na ano? Rise up. Ha? Rise up. Walang presyo? Ang pangalan? 4-5 po. 4-5. Philodendron. Wise up ko no? Ano? Rise up. Wise up? Up. Aha. Ayun po. Rise up. Para siyang Wise- minimay wise up. ay na Wise mga up. baang Yeah, petiola. wise up. Opo. Ito yung binibenta ni Padre Ura, oh. Oo. No? Ganyan yun. Super. 15,000 yan. From Thailand po yung mga yan. Ha? From Thailand. From Thailand ito yan. 15,000. Lahat yan. Ayan, imported from Thailand, guys. Ang gaganda. Ayun, stenolobum, oh. Sobra. Stenolobum na variegated din. Saan? Ito. Di ba yung stenolobum yan? Stenolobum ba yan? Hindi Oo. yan. Hindi po dito po. Oh, yan, yan. Kunin po Stenolobum yan. natin. Ayan po. Ano pangalan niya? Iba na, Philodendron, ewan. iba na pangalan niya. Hindi ko mapangalanan. 3,000. Ang hirap. 3,000 ito, oh. May discount po po. Ang ganda, variegated. Oo naman ito. Nakapulong pa siya, may pink pa. Grabe naman ang variegation niya. Mali. Yung, Oh, ay, so oh, enchanting, my God. Look at that. yung ano yun, yung Congo yan, ano? Ha? Congo, no? Mm. Ay, Parang nagpink, tricolor na po. nagpink-pink pa siya, oh. Black cardinal yan? Ay, hindi. Ano, itong isa? Ay, hindi. Ano ito? Ay, grabe. Gaganda naman ang talim nila. Pink princess na iba ang kulay. Para siyang rusty. Parang yung, what's that? Sa loob po, marami pa po. Hmm. Ang laki. Oh my God, ang gaganda naman ito. White knight? Opo. What? White knight pero iba ang kulay, ano? Ang burley marks nila, oh. Burley marks ba yan? Kung Marami hindi ako. po sa loob. Ay, may marami ng Mga tanim na maliliit ganyan. po doon. Kasi di ba Hi guys! Sorry. Inalis ko yung audio niya kasi ang dami pong music sa paligid. At natatakot po akong makapiright tayo kasi hindi po atin yung music. Ngayon po, ay kukwento ko na lang kung anong nangyari sa amin dyan. Ayan, kinikilabutan ako ng grabe dyan. Sobra kasi sa first stall pa lang tayo ay nako, kinikilabutan na ako dyan. Di ko na alam kung paano mag-react sa mga super gandang mga tanim nila, super rare ang kanilang mga plants na na-display. Iniisip ko, paano kaya doon sa unahan pa? Ay, ang dami pa. Ngayon guys, ito, yung pinapakita dito ay yung Black Sparrow na meron daw kami. Sinasabi ni Edgar sa akin na yung sa atin ang laki-laki na. Pero yung sa amin ay hindi sikat dahil nandun lang nakatago. At ito naman, yung naka-close up na yan ay hindi masabi ang presyo. Tinatanong namin kaya tinitignan nung staff ng merchant dyan. Kaya tiningnan niya wala namang nakalagay na
na tag or nakalagay na sulat kung saan nakalagay ang name and the price of the plant. Kayon ay tinitignan namin bawat isa dyan sa mga nakadisplay. Napakaganda nung humalumena nila, guys. Yan ay local na humalumena dito na pinalaki. Pero yung pinakambinhi ng mga yan, alam natin, guys, galing pa ng Thailand. At ang dami nilang philodendron, anthurium, sa mga plantitos dyan, ay kailangan, pagka may mga exhibits na ganito, ay samantalahin yung pumunta at tumingin. Dahil napakarami po at nako, talagang mamamangha kayo. Ang daming pangalan, ang daming iba't ibang klase ng plants. Katulad yan, di ko alam ng mga pangalanan yan. Kaya hindi ko po masabi, kaya tunghayan na lang natin ang kanilang mga beauty. At kung ano man yung may close up na mga names and price, ay makikita nyo naman dyan. So, let's proceed. Tingnan natin sa mga iba pang mga pwesto kung ano yung mga nakalagay at nakadisplay na mga kanilang mga exhibits. Ang plant exhibits nila ay kakaiba. Ito po yung 7th Convergence. 7th Plant Convergence na naganap dyan sa Quezon City Memorial Circle doon sa Luzon. Ayan. Kaya sinadya namin pumunta para lang po dyan. Biro mo yun? 2 days lang kami dyan para lang lumipad kami, 3 pa kami. Para lang matunghayan yung mga plants nila dahil napaka-enjoy ang makita ang iba't ibang uri ng mga tanim na wala pa tayo at hindi pa natin nakita. Nakakamangha ang mga nilikha ng Panginoon. At yung mga magagaling nating botanists, international botanist and Philippine botanist ay napakagagaling na nakakreate ng mga kumbaga designs kako dahil ibang designs na ang nangyayari doon sa mga dahon ng kanilang mga created, variegated na mga plants. So, tingnan natin, ipagpatuloy lang natin ang manood, guys, ha. Hindi ko naman malagyan muna ng music kasi hindi ko gusto na magkaroon ng problema ang ating video. Mga ka-cheats, sana ma-enjoy nyo pa rin kahit ganyan na walang music. At least, yung mga beauty ng mga tanim ay nandyan. Ito, kilala natin to, yung King Anthurium natin na si Veitchii. Tapos sila, kung di ako nagkakamali, ito na yung mga Anthurium na silver blush. Ito, mga ito, nandyan. Yung mga kulay heart shapes, no? Yan, alam natin yan. Kayo na po ang magbigay ng mga pangalan at kayo po'y nakakaalam sa mga pangalan din yan. Alam ko mga plantitos. Ako po'y nagkakamali lagi po sa mga pangalan, kaya patawarin nyo ako. Napakadami kasi hindi lang libo ang uri ng tanim o halaman na gigiliwan natin. Ayan, mga anthuriums, magkakaibang designs, magkakaibang shape, magkakaibang kulay, may variegated, may green, meron ding mga dehugis. Andyan na po lahat. At nakakaaliw. Puntahan ang mga ito at tunghayan ang kanilang mga kagandahan, mga beauty nila. Ayan, sobra. Doon sa mga collectors at yung talagang mahihilig ay mauunawaan kung bakit tayo na huhumaling sa mga tanim dahil sila ay kakulay natin, mga plantitas and plantitos. Ayan. So, yun nga, sineshare namin ang experience namin sa pagpunta doon sa Quezon City Memorial Circle na dyan din-display ng 3 days from January 30
up to February 1, today. Yun po ang last day nila, today. At bukas wala na po. Ayan. At ako po ay nag-edit ngayon, February 1. Eto na. Eto na sila. At ang gaganda. My God. Super. Ayan. Tunghayan nyo na lang po at ako'y magkukwento. Ako po kasi ay nag-member ng isang group ng mga plant enthusiasts at doon ay natukoy po itong plant expo na ito, itong Plant Convergence 7. Kaya nalaman ko po ang schedule, kaya ako pagkakita ko po, alam niyo po ang nangyari. Ako po ay nag-set ng travel kaagad for bale 3 days. 3 days kami. Pero kung kukwentahin, bale 2 days lang kasi half day yung pagbiyahe ng papunta, and then whole day na yung pagtunghay sa mga tanim, and then half day yung pauwi. Ganon yon. So, yun lang po ang sinadya namin. Ayan, at ito naman ay super ganda po nito. Yung Monstera Devil. Ayan, kilala nyo naman yan. Ang gaganda po ito mga Thailand galing. Grabe, at ang babait ng mga Thailander na nandyan. Super. Yung, ayan. Ayan na po yung, yan lahat po yan ay binili ko po yan. Yung natira na yan, 7 pieces na lang ang natira niyan. Binili ko po lahat yan dahil ibinigay niya sa akin na magandang price. Kaya sabi ko mo, napakabait niya. Kasi naawa siya. Sabi ko, taga-Bohol kami. Then, pinroblema pa namin kung paano pagbiyahe. Tinanong namin dun sa mga karatig niya na mga plant na pangalan nito, yung mga merchants na kasama niya, ay in-advisean naman kami. At, yun, awa ng Diyos na iuwi namin. At ito ngayon, dapat ay asikasuhin na maybe bukas kasi ihanda ko pa yung pots at alam niyo po, ang gaganda niyan. Ang gaganda, super gaganda ng mga monsteras niya. Ang daming klase. Tapos, yung Monstera Devil nila, kukuha sana kami kaya ng pinakamaliit na 1 inch pa lang ang dahon ay 17K na. Kaya sumurrender kami. Hindi na muna. Dahil ipagsapalaran mo yung 17,000, baka mamaya hindi mo mabuhay yun. Ang liit-liit. At ang 1 inch lang yung pot niya, may gulay. Hindi natin kaya yun. So, ipikit na lang muna, wag muna. Tumingin na lang tayo sa may mga Monstera Devil at panoorin na lang sila kung paano sila nagpalaki ng lalo sa mga expo na ganito, ay marami pong display na ganon. At ito naman ay tinitingnan ko another kind of Monstera, variegated, at meron silang mga tricolor, kung ano-ano dyan, albo, aurea, klase-klase po. At ito po, lahat yan, yung mga nakita nyong nasa plastic na yan, ay mga monsteras at galing lahat yan sa Thailand. At ito pong nagtitinda dito ay isa pong producer, meaning sila po ang nagtatanim at nagsusupply sa mga retailers. Sila po yung wholesaler. Kaya medyo makatawad ka po pag sila po ang kinuhaan mo dahil direkta sila. Ayan na yung sorry, I don't know the name. Panoorin nyo na lang, baka mas alam nyo pa. Pero ganyan ang mga itsura niyang mga ganyan. At nakabili naman ako niyan. At palalakin natin, alimin natin, at sasabihin ko rin sa inyo. Ayan, Monstera Legacy, yung yellow na yan. Okay? Yan yung, may nagtitinda dito na plantita sa group page na nakita ko. Ang siguro mga 7 leaves na malalaki is 2.5 million yung Monstera Legacy. Hindi ko lang kasi sana makuha ko yung photo niya para mailagay ko dito. At ito naman, nakakuha rin ako 2 pots lang ang nakuha ko niyan, guys. I have 2 pieces of that. At in-enjoy naman namin yung plants, talaga naman. Inikot-ikot namin, pabalik-balik kami. Diyan, maghapon na kami. Diyan na kami nananghalian. Meron naman silang kainan diyan. Tapos, ang masaklap pa, biglang umulan ng napakalakas.
At wala kaming dalang payong. Ay syempre, galing pa kaming airport noon. Dala pa namin yung mga gamit namin. Pero at least, konti naman dala namin dahil pang 2 days lang naman. 2 maletang malilit na hand carry lang naman. Tapos, naulanan kami at inabot kami ng gutom. Pumunta kami doon sa food area nila. Ay masasarap naman po yung mga sineserve nila doon. Doon kami nag-standby at biglang umulan, nabasa kami ng husto. Kaya, Diyos ko, prinoblema namin yung aming itsura doon. Takbo kami ng takbo, tapos alam nyo na Manila, ang hirap sumakay. Ang tagal namin na nakasakay nung pauwi na kami. Ayan na yung napakagagandang Anturium, guys. Super gaganda. Wow, wow, wow. Super. Talaga mabubusog ang mata mo sa iikot-ikot dito kasi andyan po yung napakaraming mga plants na ka-display. Ayan. Yung mga pagkakataong ganito guys, sa mga plantitas ay importante na puntahan para makita at matunghayan kung anong mga updates ng mga bagong plants, ano ngayon ang mga hit, ano ngayon ang mga uso, ano ngayon ang mga bago na gawa ng mga magagaling na botanists at yung mga nag-i-import. Ayan. Grabe, ang gaganda sobra. Ayan yung Monstera Mint. Naku, klase-klase, di ko lang alam masabi. Di ko masabi ng perfect yung mga names nila guys. Ang dami. So, kaya nang tumingin yan, gano'n na ikwento ko yung biyahe namin at ganyan nga nangyari. At nag-video kami. Ito sa pagdating namin dyan, halos half day kami dyan. Yan na kami kumain, umuwi kami, and then, may dugtong pa ito guys. Kaya tunghayan ninyo kasi pabalik-balik kami at kasi ang dami. Yan ay nasa ano pa lang kami pangatlong pwesto pa lang yata ito. Ayan na yung Espiritu Sancti. Espiritu Sancti nila na nandyan, which ay nako, nandyan, Anthuriums, Philodendrons, nandyan na po lahat. Nako, nandyan na, ano bang mga pangalan nun? Nako, nakakalitong, ibigkasin, kaya kayo nang bahala. Ayan pinapakita pa yung price, yung name. Yun nga mga nandyan na nakabantay sa mga plants halos nga rin hindi masabi yung mga names and prices kasi yun nga, sa dami ba naman yan, di ba? Ang dami pang nakadisplay ng mga staghorn, nakadikit sa mga wall. Diyan may mga staghorn fern, klase-klase, iba't ibang uri din. Tapos, yun na nga guys. Ayan, ipagpatuloy nyo lang. Sorry, pinatay ko yung music, yung audio kasi may music sa paligid na ayaw kong makapiright tayo para hindi magka-problema yung video natin. Ang importante, mapanood nyo ngayon yung nangyaring Plant Convergence 7. Ito na po yun. Ayan. Pero awa naman ng Diyos, nagpasalamat ako ng gusto kasi talaga naman na-enjoy namin. Sulit po yung ginastos namin at panahon. Grabe, ang gaganda. My God, super gaganda. Nabusog ang mata namin. Alam mo, yung happiness na hindi mabayaran ng pera, yun ang importante na nangyari dyan. Ayan na guys, ito na yung mga local natin, Philippine plants na hindi matatawaran ang mga beauty nila. Talaga naman din, no? Hindi nagpapatalo. Ayan nakita nyo yan, local ang mga yan. Sa mga local plantitas natin na yan. Magaganda rin kahit ganyan na green. DA Green Garden, ito na po sila. At reasonable na prices naman. At pwede mo naman kausapin ng tungkol sa price kung hindi naman sila mahirap kausapin. And then magpa-advise ka rin sa kanila, paano ang pag-aruga diyan sa mabili mo sa kanila, ang mga care tips, ibibigay naman nila. Ayun, ganun ang mga plantitas, nagtutulungan. Nagbibigayan ng mga tips para sa ganun, maalagang mabuti yung mga halaman. Okay? At may dugtong pa ito guys.
siguro ipagpatuloy ko to pagka ano. Nandyan yung black cardinal na variegated, guys. Grabe, ang ganda, laki. Kaya lang, medyo namahalan kami. Hindi naman, wala namang tawad kahit man lang 1,000. Kaya sabi ko, huwag na lang. Hindi kasi alanganin kami si iba talaga yung nabili namin. Nakabili ka agad kami ng medyo medyo mabigat sa bulsa. Kaya tsaka na lang yung Black Cardinal. Yung wala na lang kami, yung wala kami dito sa garden, sa Petit Jungle, ang binili namin na idagdag sa Petit Jungle natin. Yun ang binili namin. Kaya matutunghayan nyo, i-video ko rin. At yun ay darating dito sa atin. Makikita nyo rin yun, guys. Okay? That is a surprise for you. Meron na naman tayong katuwaan na pag-usapan pagdating nun. Ito naman, yung nasa medyo looban na kami. Ang daming malalaking mga anthurium, philodendrons, local plants, andyan na lahat. At nakakatuwa kasi yung mga gloriosum nila, yung mga pangalan nito. Ay, nako, nakalimutan ko na ang lalaki. Kaya ako yung Manila's Pride. Ang laki ng dahon. Pati yung, mamaya, sa bagay maabot nyo yun. Ina-advance ko naman hindi pa tayo nakarating doon. Okay? Tunghayan nyo ang karugtong pa nito dahil mahaba po yung pag-video namin. Ayan, may mga ferns pa dyan. Iba't ibang uri ng ferns. Kasi marami ito, guys. Kaya mabubusog ang mata ninyo. Ipapasyal namin kayo. Ito po ay part 1 na video. Meron pa sigurong part 2 and part 3. Kasi hindi magkasya sa isang video lang. Kung isang video lang, guys, mahaba. Kaya siguro kung sabi ko, baka magsawa kayo. Kaya dinivide ko into 3. Okay? Ayan na sila. So, sana maibigan nyo ang videong ito, ma-enjoy kayo sa panonood. Ayan, guys, at alam nyo, kahit nakakapagod ang biyahe, alam nyo sa Manila, every sakay namin ng taxi, ang tagal namin maghintay, kahit pa sabihin mong tumawag ka ng Grab, nako, ang tagal, guys. Then yung traffic, alam nyo, itong Quezon City Memorial Circle ay medyo malayo sa pangalan nito, itong MRT. Mag-MRT sana kami, mahirapan naman kami sa paglalakad, kaya puro taxi, kaya yung gastos napalaki ng napalaki. Pero kahit na, paminsan-minsan lang naman tong kanilang expo, kaya sulit din naman, di ba? Tingnan mo naman yung mga napapanood, no? Nabusog ang mata at nakontento. Kung hindi kami pumunta diyan, sasama ang loob ko kasi syempre mabuti pa yung hindi ko nalaman na meron silang expo para hindi sasama ang loob kung hindi pupunta, di ba? Ay nako, nagkukwento lang ako dito, ha? Okay? Doon sa experience namin sa pagpunta doon. At sabay palabas, flexing the beautiful plants sa Plant Convergence 7. Ayan. Ang gaganda, guys. Super gaganda. Collector's items, ang dami dyan. Collector's plants, ha? So, next time, gusto nyo ba manood din ng ganito? Nasa sa inyo rin, guys. Kung gusto nyo, ay hindi kayo magsisisi. Talagang matutuwa kayo. Grabe. Sobra yung mga plantitas dito. Believe ako. Matyaga sila, masisipag na mag-alaga at maaruga sa kanilang mga plants. Mahal na mahal nilang mga plants. Talaga, guys, asikaso. Ganon talaga ang mga plantitos sana. Ako nga, minsan nagigilty ako dahil minsan hindi ko inaasikaso yung mga plants ko. Plants namin ng asawa ko.
Pero ang magagawa ko, ganun talaga, may mga pagkabisihan kami na kailangan din ng family. Kaya minsan, kinakausap ko na lang yung mga plants. Sana maintindihan yung mga plants ha. Naintindihan naman daw nila. Yung mga plants namin, naintindihan kami. Kaya sila nag-grow din, gumaganda palalo. At ang ano lang, nakakagulantang lang sa garden namin ay super lalaki naman na yung monstera namin na green, Monstera Deliciosa na mag-green. Grabe guys, 2 meters na ang laki nung yung dahon niya. Grabe na, ang bigat na, sobra. Sabi ko nga paano ito? Inoccupy na niyo yung garden. Kaya siguro ilipat na lang namin yun. Sobrang inoccupy na niya yung pinaka gitna ng Petit Jungle Tree. Kaya tingnan natin kung anong pwede nating magawa. Ang hirap kasi guys, busy kami at the same time nagagarden. Ayan tanong kami kung magkano yung mga bilite nila. Kinumpare namin dun sa nabili ko, talaga namang mas mura yan. At maraming pagpipilian. Pero okay na rin yon, reasonable naman yung price ng pagkabili ko kay Ma'am Yoni. Hindi ko naman pinagsisihan. Okay naman yun dahil ginusto ko and then happy naman ako na bumili sa kanya. Ayan. Ay, nako. My God. Talaga naman, ang plantita. Ang buhay plantita, hindi rin simple. Lalo pat itong mga ito nga pinag-uusapan namin doon ang mga plantita ay parang ina-underestimate nila. Porket plantita nga, kumbaga, parang pinapantay lang sa isang farmer. Paano mo maipantay sa isang farmer? Ang isang plant, meron 2.5 million. Paano mo masabi yon? Sosyal, sobra. Tapos meron pang, yung mga ganyan, yan. Simple na simple yan, di ba? Sa inyo. Pero, grabe ang ganda niyan. Variegated, tricolor. Ay nako. Ayan. At ewan. Ano pa bang sasabihin ko sa inyo guys? Nandyan na. Nakikita nyo naman ang kagandahan ng bawat isa ng mga plant. Grabe. May mga half moon pa. May strawberry shake na half moon. Ganyan. Iba't ibang klase. Ay nako. Ganun ang nangyari sa biyahe namin in 2 days. Grabe. Talagang an experience to remember. Unforgettable one. Talaga. At marami akong natutunan sa pakikipag-usap sa mga plantitas dyan. Ang dami kong natutunan sa pag-aaruga sa plants, mga advices nila, at ang bubuti nila. Ganun pala talaga kapag ka mahilig sa plants and sa hayop, ay good-hearted. Naniniwala kayo? Sa akin naniniwala ako guys. Parang ganun nga yata. Kasi kakaiba talaga. Iba ang feeling mo pagka kinakausap yung mga plantita, lalo pagka happy sila na binabalita yung mga magagandang nangyari sa kanilang mga plants. Tapos gusto nila gayahin mo rin yung ginagawa nila para magumanda rin yung mga plants mo. Mga ganon, ang ganda. Sharing each other ng mga tips, mga secret nila, how to maintain ang beauty ng mga plants nila. Ayan. Ganon guys. Ay, nako, talaga. Kaya lang, 3 days lang sila. Anyway, meron na naman siguro next year. Tingnan natin, antabayanan natin. At yan na. Malapit na yatang matapos itong part 1. Thank you so much guys. Sana naman kayo rin, mga plantitos na mga cottage ko, ay nasa mabuting kalagayan and na-enjoy nyo rin yung mga plants nyo at sana ay naarugan nyo rin ng mabuti at lalo pang gumanda ang mga plants nyo. Wish ko the best for you guys. Okay? At yun lang. Thank you so much. Let's be happy, healthy, and wealthy. Take care everyone. Hindi Take muna care kasi and ilang araw pa naman tayo see dito, you sa mga Ilang araw pa live. kami And then dito, meron pang sunod nito Masira, ha. iyan Part mo na 2 ngayon. pa. Ang tabayanan. Ang ganda ng part 2.
super gaganda ng mga tanim. Okay? Mabubusog ang mata. Talaga. Hintayin mo na lang kasi. Okay? ano,